What's up? Panibagong video na naman. So, kakain ulit ako ng Pancit Canton. Yan. At nag-link pa. So, after 5 minutes, okay na. Yan, what's up? Okay, so, ayan na siya. Ayan. Okay, tayo na lang. Kasi atin yung luluto. Yo. Huwag itong gagawin sa bahay. Kahit saan. Walang pwede gumawa kasi hindi kita maubos ng tuloy-tuloy kasi mainit. Ayan. So, maghapon din kumain ng Pancit Canton. No? Maghapon may itlog. Ayan. Ayan, unti lang yung pancit. Parang hindi ko kaya. Spicy kasi siya. Ito lang muna kasi. Sinubo ko to, unti na lang. Hindi ko lang alam na Sasya na kayo kung sandali lang kasi bawal kasi mahaba. Hindi ako mag-edit nito. Hindi ako mag-edit. Yung tita ko lang mag-edit. Nakita nyo, unti na lang.
Nakuha ng kutsara. So, nakuha ng kutsara. Kasi, ko kaya itong ubusin. Maliit lang yung mga Pancit Canton. So, sana naman ang i-try kayo sa kinain kong Pancit Canton. Sorry kung sandali lang kasi hindi ko mapapasa sa tita ko kasi bawal daw naman po. So, bye-bye!